po dito sir, no? Ayan. So kasama pala natin si sir, pangalan niya po? Rodel Lumibaw po. Sir Rodel Lumibaw. Yun. Taga saan po kayo sir? San Jacinto. Ah, San Jacinto. Ito yung entry nila guys, oh. Lupit. yung pinakamalupit na nakita ko sa ano, Xfinity. Bali, nanalo na kayo sa bayan sir? Sa San Jacinto po. Doon kayo sumali? Ah. Lupit. Sir, pwedeng tanongin mga magkano na yung ano, nagastos niya dito? Budget meal lang yan, sir. Budget bill lang? Puro scrap lang. Oh. Ah. Wala namang ano dyan. Siguro ang gastos ko dyan, yung gulong lang, tsaka yung muffler na mumurahin. Oh. Puro scrap lang yan, sir. Halos ilaw-ilaw lang siguro yung binibili. Pero mga halos lahat ng kinabig yan. Handmade lahat yan. Handmade sir. Anong kategory nito sir eh? Modified, sir. Ano po? Modified. Ay, modified. Ay, oo, tama. Modified, grabe. Bali dalawa yan, sir. Yung owner din sa labas. Ah, ayun. Shoutout kila sir. Mga ano sir no? Wala pa namang mga half billion. Ay, wala, sir. Wala. Budget meal lang, sir. Budget meal lang. Budget meal lang. Grabe. Yung ano. Walang gagawin sa pwesto. Yan. Pero gumagawa talaga kayo ng mga motor sir. Opo, sir. Nag-modify kayo. Nag-prepare din ako. Ako, siyempre, busy din sa ano. Kaya hindi ako ganong tumatanggap ng ano. Ah, oo. Mahirap din sir no? Hirap din. Mahirap Ano, din. stress din yan. Oo. Stress din mag-build. Lalo pagka hindi sa'yo, manatagalan ka lang. Oo sir. Yung mga ganito sir, wala na, hindi na pwedeng i-rehistro no? Pwede pa? Hindi ko pa sinubok, sir. Ay, hindi pa. Hindi ko pa sinubok. Pero hindi na rin siguro. Wala na rin yan. Pero anong ba nito sir? Anong motor talaga to? Neosol 115. Miosol to sir? Ah, Neosol. Miosol guys, so hindi. Parang layo. Model, oh. Parang layo kung titigan mo. Lupit, lupit.